Ang maliit na isla na ito ay matatagpuan sa Barangay Parawir, Balawan, La Union. 30 minutos lang ang layo nito mula sa San Juan. Ang mga lokal at turista ay bumibisita sa isla pangunahin para sa 3 malalaking lagun nito na perpekto para lumangoy at mag-cliff jumping. At yan nga ang pakay natin sa videong ito. Sabay-sabay nating tuklasin at silipin ang natatagong kagandahan ng Imuki Island. Mula nga sa Baguio ay aabutin tayo ng mahigit 2 oras na biyahe papunta sa nasabing isla. Kaya tara mga behero, sama kayo sa isa na namang panibagong adventure. Magandang umaga mga behero, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, pupunta tayo dito sa may Imuki Island. So, palis pa lang ako or kakalis ko lang ng bahay. Dito tayo ngayon sa may Marcos Highway. Pupunta tayo ngayon ng Aurora Hills. Sundayin lang natin yung tropa natin, si Mark. Tapos may makakasama din tayong ibang tropa, si Michael, tsaka yung girlfriend niya. So 4 kami, 2 motor gagamitin, isang Aerox at tsaka isang Honda Beat. Ayan. So isa na namang adventure ang pagsasamahan natin ngayon mga behero. So yan lang, dyan lang kayo. At sama-sama nating tuklasin at silipin ang natatagong ganda ng Imuki Island. Ayan, so tara. 7 AM ng Sabado. Ayan, maganda. Maganda ang sikat ng araw. So mukhang okay tong biyahe natin ngayon. Magkita-kita na lang tayo mga behero doon sa Aurora Hill. Let's go! Okay, so yun mga behero, papunta na tayo ngayon dito sa may Imuki Island. Kasama na natin si Mark sa likod. Tapos ngayon, salubungin natin sila Michael dito sa may Cosmopolitan Hotel dito sa Bukawkan. Tapos rekta tayo dito sa may Imuki Island. So let's go! Maganda ngayon, hindi masyado traffic ngayon dito sa Baguio. Mamaya marami na namang turista, panigurado. Magigising silang lahat. Let's go. 2 hours and 4 minutes na biyahe. Update ko lang kayo. Okay, yun mga behero, nandiyan na sila Michael, nasa likod natin. At backpack na naman tayo ngayon, travel tayo. At samahan nyo kami sa magiging adventure natin ngayon. Tignan natin kung ano yung meron doon sa island na yun. Uy, galing na. Okay, nandito na tayo ngayon sa may Bawang Baguio Road. Bago tayo dumiretso doon, kain muna tayo kasi di pa tayo nag-almusal. Siguro dito na sa may mix banda. Dito sa may Nagilian, Bawang Baguio Road. Nice, maganda yung panahon.
Ano na? Okay mga bihero, andito tayo ngayon sa may Irisan. 1 hour and 54 minutes. Oras natin 7:52. Hopefully makarating tayo din ng alas 10. Ayan, Bawang Baguio Road. Okay, nandito na tayo ngayon sa part na may spalto. Bawang Baguio Road pa rin. 1 hour and 47 minutes na biyahe. Sakto, malapit na tayo dun sa may kainan. Malayo pa, medyo malayo pa. Mga 30 minutes siguro. Chill ride lang tayo. Sa mga tropa natin at saka mga biyahero natin dyan sa La Union, yan, shoutout sa inyong lahat. Okay, so dito tayo ngayon sa may resto dito sa may Sablan. Try natin tong yung kiniing nila dito, masarap din yung kiniing. Yan. Grabe oh. May kasabayan tayo. Baka si Doggy to. Alright, dito tayo sa may Kinoday Kiniing Pitpitan Eatery. Okay, kain muna tayo. So mga bero, kain muna tayo. Alright, so mga behero, alis na tayo dito sa may Pitan Eatery. Palit lang ako ng battery tapos rekta tayo. Alright, so yun mga behero, tuloy natin yung biyahe. 1 hour and 32 minutes. Andito pa rin tayo sa may Bawang Baguio Road. Suabe, ang sarap ng hangin. Ayan, busog na naman tayo, so gala. Tuloy natin ang paggala. Oras natin 8:46. Mukhang hindi natin mabibit yung hindi. Mukhang kakayanin yung alas 10. Tignan natin. Bilisan natin ng konti. Tamang ride lang naman. Chill ride pa rin. Takbong 40. Alright, so yun mga biyahero, kapasok tayo dito sa may La Union. Nasa bungad na tayo. At biyahe natin 1 hour and 24 minutes. Oras 8:54. Bawang Baguio Road pa rin. Malapit na tayo. Solid to.
Ang ganda dito. Ilang beses na rin kami nakadaan dito pero solid pa rin talaga yung view na yan. Para siyang man-made forest nung La Union. Medyo makitid lang konti. Oh, banking. Hindi tayo marunong. Madulas kasi eh. Alalay lang tayo. Dito na tayo ngayon sa may Burgos. Alright, 1 hour and 20 minutes. Oras 8:58. I love. Ano to? Ay, hindi ko mabasa. Ganda talaga dito sa probinsya oh. Solid. Andito tayo sa may Nagilian, La Union. Ano, may mall pala sila dito. Epic Mall. Ha? Yung pinaka-mall nila. Oo. Mart 1. Nagilian Bridge. Baka dito. Solid yan, no? Dito, no? Mamaya, pagka-uwi, dito tayo. Diyan, no? Maraming bunog dyan siguro. O yan, isang oras na lang. Nakalahatin na natin yung biyahe. 9:21 oras. Ayan, at papasok na tayo dito sa may MacArthur Highway. Dito yung rotonda ng Nagilian. At kanan tayo. Laki ng truck. Mainit talaga dito, no? Uy, ano na? Ayan, mga biyahero, dito tayo sa may San Fernando Bypass Road. 39 minutes na lang, nandun na tayo. Oras natin 9:39. Mukhang sakto yung alas 10 na set natin sa oras. Tignan natin, dito tayo. Kakaliwa. Laki ng truck oh. Okay, nandito tayo, San Fernando Bypass Road pa rin. At medyo traffic. Intersection kasi. Hoy, tara na. Meron dito tayo ngayon sa may San Fernando La Union. Stopover lang muna tayo dito sa may Bukuhan. Ang kasama natin. Michael. Shoutout mo. Yung girlfriend niya, si Mark. Yan, order tayo buko. Tapos tupig. Ito yung tupig.
Alright, so mga bero, tuloy natin yung biyahe. 25 minutes na lang natitira. At mararating na natin yung Imuki Island. Ayan, nauna natin sa atin sila Michael, ayan, nasa harapan, naka Aerox. Oras natin 10:15. Mukhang hindi talaga natin nabit yung alas 10. Meron pa kasi tayong breaks eh. Nagbe-break tayo. Sarap ng buko nila doon. Okay, nandito tayo ngayon sa may MacArthur Highway. 22 minutes na lang. Mararating na natin yung Imuki Island. Gas break lang tayo. Pagkas si Aerox natin. Ayan, 10:19 oras natin. Mga before 11 siguro. 10:40. Nandun na tayo. Okay, so tuloy natin yung biyahe mga behero. Okay, nandito na tayo ngayon sa may Bacnotan Luna to Balawan Road. Malapit-lapit na tayo, 18 minutes. Ayan, 13 minutes. Time check 10:30. Oh, isakto mga 10:40 talaga to. Suabe dito, ang ganda oh. Ang daming puno. Isang minuto. Turn left tayo dun sa may dun banda sa may Pangpang. 240 meters. Ito na pala yun mga bero, pasok tayo. Uncle. Ayun, dito tayo park. Maraming tao ah. Maraming tao mo pero. Ito yun, Barangay Paraver. Ang daming tao. Okay lang. Alright, parking na tayo. Alright, so mga peron, dito na tayo ngayon sa may Imuki Island. Ayan, Barangay Health Station Paraver. Register lang tayo. Ayan, may mabilihan din dito ng tsinelas, souvenirs, shorts, slippers, mga souvenirs yan. Alright, nandito kami ngayon sa Dalampasigan mga beron. Dito yung taniman ng mga bakawan. Ayan yung maliliit na yan. So hanap lang kami ng CR. Diyan na ihi kami. Ihi muna tayo, CR break. Ayan, so yung balsa 250 yung renta. Tapos meron ding pwede rin kayo mag-rent ng guide, 150 pesos. Bali 400. Pero try natin ditong lusungin. Mababa lang naman eh. Ayan, so on the way na kami dito sa may island. Dito. Solid tong apakan nyo dito. Dapat may tsinelas kayo. Ang lalaking isda. May tsinelas kayo dapat kasi kwan. Jumping on the bed. Pag natusok kayo dito, mamamagay yung paa nyo. Ayan, so mga 200 meters ata o 400 meters to. Let's go. Ang ganda, malinaw yung tubig. Okay, ito yung mga bakawan. Bakawan ba ito man? Bakawan. Yung green, yan yung mga green. Yan. Mga bakawan yan. Yan yung mga paboritong tinitirahan ng mga buhaya. Oo. Yan, kaya dyan banda Ay, may may buhaya yan. Alright.
after 5 to 10 minutes siguro na paglalakad mga behero, ayan. Narating na natin tong island. Malapit lang sa Pangpang. Ayan, 400 meters siguro. Mamamatay yan sa fresh water. Let's go. Ayan, ito na yung entrance dito sa may Imuki Island. 3 pool to. Tingnan natin kung paano natin malolocate siya. Ayan. Sobra malinis tong lugar. Nice. Ito, welcome Imuki Island. Mangrove species, mangroves bantigi, mangroves kalapeni, mangroves bakawan, ingatan at pangalagaan. Let's go. I'm happy. Yes. Medyo matutulis yung corals dito. Parang nakukan natin. Saan? Ano? Yung parang dun sa ilog. Ayun. Ayun, ano? Gobi. Parang gabi. Ayun. Dito kami. What's your step? Flat Diyan corals. kayo tayo. Tara, libutin natin. Ito, flat corals. Try muna natin dito bago tayo pumunta dun sa may mga pools. Yan, palipad lang tayo. Tignan natin kung ano yung mga meron dito. Uy, ang ganda dito. Huhuy. Solid. Lakas ng alon, ah. Wow. Ito pala yung sinasabi nila. Wow. Solid, oh. Ito na yung flat corals. So sabi to, sulit yung biyahe nyo pag dito kayo pupunta Mabero. Panalo. Hindi na kami kumuha ng tour guide tsaka ng balsa kasi gusto namin explore to lugar. Tsaka para tipid tips tayo. Wala. Hindi yan man. Ano? Hindi. Ang Imuki ay isang salita na nagmula sa pangalan ng isang nilalang sa dagat na tinatawag na mga sea slug. Naninirahan at nabubuhay lamang sila sa mga patay na korales. Ang mga sea slug sa lokal na dialekto, particular na sa Pangasinense, ay tinatawag na babao o bao. Kung isasalin mo iyon sa Ingles, ito ay tumutukoy sa ari ng babae. Ang isla ng Imuki ay 24 kilometers ang layo mula sa lungsod. Ito ay isa pang natuklasang destinasyon na matatagpuan sa Barangay Parawir, Balawan, La Union. Ang mga bisita ay kailangang magparehistro sa Parawir Barangay Hall. Ang oras ng pagbisita ay mula 6 o'clock AM hanggang 6 o'clock PM. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng pagkain, alak, inumin at sigarilyo sa isla. Hindi ka maaaring pumunta doon na nakayapak. Dapat ka ring gumamit ng tsinelas upang maging ligtas mula sa matutulis na mga korales sa paligid ng lugar. Ang lugar ay kilala bilang isang nakatagong paraiso na pinagdugtong ng 2 lagoon na may malinaw na tubig. Napakalinaw na makikita mo ang mga isda na lumalangoy sa paligid mo. Ito ang dahilan kung bakit maraming turista ang naaakit na pumunta rito. Dito sa part na to mga beron, daming isda, maliliit. Ayan, oh. Medyo maraming turista pero malawak tong island, so hindi naman siya magiging problema. So yun mga bero, yung kaninang napunta natin is yung first lagoon. So dito naman tayo pangalawa. Check natin dito. Wow. Ay, third naman to. Ayan, ito yung second lagoon. Try natin doon tayo, so medyo walang masyadong tao. Dito sa may third. Pasok tayo dito sa may third lagoon. Pero mukhang marami rin tao. Check lang natin. Nandito tayo sa may mga bakawanan. Oh, ano yun?
May gobi. Ha? May gobi. Yan din gabi. Tingnan mo. Yun. Okay, so mga bero, lumipat kami dito sa may hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero galing kami doon sa may third lagoon. Ayan, dito at least medyo may flow ng tubig. Solid. Medyo malamig din yung tubig. Tara. Diretso ka pa. Yan. Solid. Wala nga coral. Dito ang daming isda. Ang dami nila. Ito, ano to? Ayan, so mga bero, sobrang napaka-solid dito sa may Imuki Island. Ayan. At sobrang linaw ng tubig. Tsaka marami kang pwedeng gawin. Diyan si Mark.
Okay, sa mga bero, nakikita nyo nandito kami sa may dagat banda. Ito yung island, yung Imuki Island. Tapos lumabas kami, ang lakas ng alon, no? Pero mababaw lang naman, hanggang tuhod. Ayan, no? And dyan may mga tao din, may mga turista na nag-enjoy sa alon. Ito, pero ito Makati, yung mga seaweeds o seagrass, anong tawag dito? Yan. Sobrang sulit ng 20 pesos mo kasi 20 pesos yung mga regular na turista each. Tapos kung gusto niyo magrenta ng bangka, pwede rin, 250 pesos. Tapos 150 pesos yung tourist guide. Ayan. So yan, may mga tourist guide na nagbabantay. So pwede kayong kumuha, 150 pesos. Ayan, so mga bero, paalis na kami dito sa may Imuki Island. Hanap lang kami ng kainan. Siguro mag-inasal na lang daw kami. Dito tayo. Lakad tayo dito. Wala yung tao ah. Okay, so mga bero, dito na nagtatapos ang vlog natin. Kasama natin ngayon Michael at saka yung girlfriend niya. Pangalan kasi? Rain, ayun. Tapos si Mark. Okay, so kakain na lang kami ngayon at uwi na rin. So tignan natin kung meron pa kami pupunta mamaya. Baka dito sa Santol, daan na lang namin. Maraming salamat sa suporta and see you again sa mga susunod pa nating adventures. At yun lang yung lakad natin ngayon. Maraming salamat sa pagsama. See you again. Peace out. Okay, so mga behero, ito palang cottage. Yan, dalawa. Double deck. May second floor. Hindi ko lang alam kung pwedeng mag-overnight dito, pero 1.5 yung renta dito. Tapos yung mga ganyan, single lang, 700 pesos daw. Hindi ko lang sure kung pati mga nandun. Same price as 700 pesos.